Hi guys, so I'm gonna show you what's inside my bag. So let's start. Ito siya. Ganyan siya kalaki. Ano yung nasa loob niyan? Parang nag-work ko. So, ito yan. Gold siya. So, nandito lahat ng mga makeup ko. Estee Lauder. Sobrang ano lang siya. Color pink. Para sa mga girly na katulad ko. And I also have MAC. Mga lipsticks. Yung mga foundation. Ayan, nandito lahat yan sa makeup kit ko. Pakita ko din sa inyo yung wallet ko. So, ito lang. Ano din siya? Golden siya. So, white and gold. Ayan, makikita mo siya. May Michael Kors. Favorite ko to. Bigay ito ng kapatid ko. Sobrang love nga ako. Tapos makikita mo, meron ako dito ng picture ko. No, di ba? So, dati kasi, nagpapapicture ako ng ganyan. Tapos meron man ako dito yung mga credit cards ko. So, nandito rin. Meron din ako dito keys. So, I'm gonna show you yung keys ko. So, ito yung keys ko. So, ito yung mga susi sa rent kong condo. So, ito yung isang keychain ko naman galing to. Binigay lang din sa akin to sa Thailand. Tapos ito bigay sa akin ko ng TL ko dati. Favorite ko siya nakalagay Inzen. So, kasi nickname ko kasi yan siya. So, yun. At meron kailangan mo maging mabango. So, ito. Bigay lang din sa akin to ng mom ko. So, yun. Puro bigay yung mga gamit ko sa totoo lang. Kasi napakakuripot ko talagang tao. Hindi ako bibili. Bihira lang. So, ito. Victoria's Secret Bombshell. So, dalawa to eh. Ay! Ang hirap ko rin na. Ayun. So, ano pa ba? Ano pa nasa loob ng bag ko? So, syempre, hindi mawawala yung mga foundation. Kasi medyo ako mag-review. Ayan. So, ito. So, yun yung mga nasa loob ng what is inside my bag. So, pinakita ko na sa inyo. And, this outfit, this is for office attire. So, kung nakikita nyo, it's like formal. By the way, this outfit pala, this is from my lola. So sobrang namimiss ko siya. Pagkasuot ko to, I'm so happy kasi feeling ko kasama ko lang siya. So, yun. Have a nice day, guys. And bye!